pinakahuling kaganapan. Saan man sa Ilocandia at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Araw ng Biyernes, Enero 23, narito mga balitang aming tinutukan sa North Central ngayon. Sashing ceremony ng mga naggagandahan at nagagwapuhang kandidata ng Miss Ilocos Sur, Mr. Ilocos Sur at Ilocos Sur Pride Queen matagumpay. Ilocos Sur Festival through our hosting of Miss Ilocos Sur, Mr. Ilocos Sur, and Pride Ilocos Sur. This will showcase the true identity of Ilocosurian. Ipinagdiwang ng lungsod ng Bigan ang ika-25 anibersaryo nito bilang isang lungsod kahapon. Street dance competition isinagawa. Parokya ni Edgar nagpasaya sa mga Bigenyo at mga turista. Milestone that reminds us who we are and who we are headed as a people. On January 22, 2001, through the collective will of our people, Bigan officially regained its city status. Lisensya ng driver dump truck na bumangga sa isang jeep sa Isabela, babawiin ng Land Transportation Office. Ordinansa para sa pondo ng Region 1 Athletic Association. Inaprubahan na ng Candon City Council kung saan inaasahan itong gaganapin sa darating na Abril sa pangunguna ng Department of Education Schools Division ng Candon City. Planning of projects is intended to, considering that we all know that Candon City is the host for the upcoming R1 AA for this year, April 2026. In order Mga magsasaka sa Sinait nakatanggap ng crawler tractor mula sa lokal na pamahalaan ng nasabing bayan. Checkpoint sa mga hayop at animal product sa Tuaw at Enrile, Cagayan, inilunsad ng Provincial Veterinary Office. Mula sa News Headquarters ng BPN, ito ang North Central ngayon. Sa ating pinakaunang balita ngayong hapon, ipinagdiwang ng lungsod ng Bigan ang ika-25 anibersaryo nito bilang isang lungsod kahapon. Street dance competition isinagawa, parokya ni Edgar nagpasaya sa mga Bigenyo at mga turista. Ang detalye ng balitang yan mula kay Nico Valdez. Napuno ng tao ang Kalye Crisologo kahapon dahil sa street dance competition kung saan sinalihan ito ng mga residente ng lungsod ng Vigan. Ang patimpalak na ito ay bahagi ng selebrasyon ng ika-25 taon na cityhood ng Vigan City. Sa mensahe ni Mayor Randy Singson sa Plaza Burgos kung saan ginanap ang street dance showdown, sinabi nito na masaya siya bilang mayor ng lungsod. We proudly and joyfully commemorate the 25th anniversary of the cityhood of the heritage city of Vigan, a historic milestone that reminds us who we are and who we are headed as a people. On January 22, 2001, through the collective will of our people, Vigan officially regained its city status. This momentous achievement was later honored through Republic Act No. 9411, declaring January 22 as a special non-working holiday
in recognition of our cityhood anniversary. These milestones stand as symbols of perseverance, unity, and unwavering love of Bigueños for their city. On this special occasion, I extend my deepest gratitude and respect to all Bigueños, past and present, who work tirelessly behind the realization of our cityhood. We honor the leaders, visionaries, and ordinary citizens whose dedication and sacrifices paved the way for Vigan's progress. More importantly, we salute every Bigueño who continues to safeguard our city's tangible and intangible treasures, and who embodies the true identity, values, and ideals of a Bigueño, proud, resilient, and deeply rooted in heritage. As your mayor, I am humbled by your trust and inspired by your love for Vigan. Together, let us continue building a future worthy of our past. Happy 25th Cityhood Anniversary, Bigueños. Viva Vigan! Thank you. Mas pinasaya pa ng parokya ni Edgar ang selebrasyon sa pamamagitan ng concert nito sa Plaza Burgos. Nagkaroon din ng fireworks display bilang panapos sa nasabing selebrasyon. Checkpoints sa mga hayop at animal products sa Tuaw at Enrile, Cagayan. Inilunsad ng Provincial Veterinary Office. Dani Antalan sa detalye. Pinangunahan ng Provincial Veterinary Office o PVET ng pamalang palalawigan ng Cagayan ang 2 araw na checkpoint ng mga hayop at animal products sa Barangay San Vicente ng Bayan ng Tuaw at sa mga lugar ng Roma at Divisoria sa Bayan ng Enrile, Cagayan. Ayon kay Dr. Mike Ponce, Veterinarian 4 ng PVET, layunin ng operasyon na mabantayan at matiyak ang kaligtasan ng mga hayop na pumapasok at lumalabas ng lalawigan, kabilang ang baboy, manok, kambing, kalabaw at iba pang livestock, pati na rin ang karne at frozen product. Ang masinsinang pagbusisi sa mga kinakailangang dokumento tulad ng Veterinary Health Certificate, Shipping Permit, Blood Test Results, at mga sertifikasyon nagpapatunay na walang African Swine Fever o ASF ang mga baboy at avian influenza. Ang mga poultry ay pinangunahan ni Dr. Wilfredo Ikin Jr., Supervising Agriculturist ng PVET. Ayon pa kay Dr. Ponce na may ilang biyahero ng hayop at animal products ang hindi pinayaga makapasok o makalabas ng lalawigan dahil sa kakulangan ng dokumento at pinabalik sa kanilang pinanggalingan. Kaugnay nito, nangako ang ahensya na magpapatuloy at maaari pang madagdagan ang ganitong mga aktibidad upang masigurong nasusunod ang mga lituntunin sa pagbiyahe ng mga hayop at animal products papasok at palabas ng lalawigan. Ordinansa para sa pondo ng Region 1 Athletic Association inaprubahan ng Candon City Council kung saan inaasahan itong gaganapin sa darating na Abril sa pangunguna ng Department of Education Schools Division ng Candon City. Narito ang detalye. Isang ordinansa ang inaprubahan at pinagtibay sa ikatlo huling pagbasa sa regular session ng Konseho ng Lungsod ng Candon hinggil sa pagho-host ng lungsod ng Region 1 Athletic Association. Sa nasabing ordinansa, ipinaliwanag ang realignment ng pondo na humigit kumulang 58 milyong piso na dati nang na-budget mula sa iba't ibang proyekto. Sa isang sponsorship speech ni SPM George T. Valdez, ipinaliwanag niya ang mga proyektong ito ay mga sumusunod: construction of multipurpose building, including site development ng Barangay Bagani Campo, Candon City, Ilocos Sur. Construction and improvement of educational and recreational facilities, multipurpose gymnasium, Candon National High School, Bagani Campo, Candon City, Ilocos Sur. Construction and repair of tourist facility, Candon Beach Resort, Tourism Area, Darapidap, Candon City, Ilocos Sur. Narito ang mga bahagi ng kanyang paliwanag sa konseho. He said realigning of projects is intended to, considering that we all know that Candon City is the host for the upcoming R1 AA for this year, April 2026. In order to provide quality services to our participants of this event. With regards to this, Madam Presiding Officer, Ang lungsod ng Candon ang mag-host ng R1AA, inaasahang gaganapin ngayong buwan ng Abril
sa pangunguna ng Department of Education Schools Division ng Candon City. May 15,000 na atleta, coach, magulang at guro mula sa iba't ibang paaralan sa rehiyon. Uno ang inaasahang darating sa Candon. Mga magsasaka sa Sinait nakatanggap ng crawler tractor mula sa lokal na pamahalaan ng nasabing bayan. Pinangunahan ni Mayor Glenn B. Guzman ang patuloy na pagsusuporta sa mga magsasaka sa Sinait sa pamamagitan ng matagumpay na pamamahagi ng 60 units ng mini crawler tractors at ang kanilang mga accessories. Layunin ng proyekto ng munisipyo na pabilisin ang mga aktibidad ng mga magsasaka, bawasan ang mga manual labor at suportahan ang modernisasyon ng lokal ng agrikultura. Nagpahayag din ng pasasalamat ang mga magsasaka kasama ang mga opisyal ng iba't ibang barangay sa lokal na pamahalaan ng Sinait. Abangan sa pagbabalik ng North Central ngayon. Sashing ceremony ng mga naggagandahan at nagagwapuhang kandidata ng Miss Ilocos Sur, Mr. Ilocos Sur at Ilocos Sur Pride Queen matagumpay. Lisensya ng driver dump truck na bumangga sa isang jeep sa Isabela, babawiin ng Land Transportation Office. At yan ang mga balitang ating abangan dito lang sa North Central ngayon. General Merchandising aglaku itinalaka ken dekalidad a piyasa dagitilugan kas kumay ti Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda. Puso ken Jeep aglaku na pa iti aming klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Ada pay pilit a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China tires. Agraman iti interiors da. Ada pay mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapay aparador, stante, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapay piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan iti main store Waigdaya, Candon City 077-254-0115. Lerner Branch, San Jose 077-254-0067. Santa Cruz Branch 077-302-0705. Ken Lernal Bodega San Juan, Candon 077-254-0085. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising kukwa kanimat matunan da Nelson ken Lerma Chua ken dagiti annakda. What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition.
Sa pagpapatuloy ng mga balita, sashing ceremony ng mga nagagandahan at nagagwapuang kandidata ng Miss Ilocos Sur, Mr. Ilocos Sur at Ilocos Sur Pride Queen matagumpay. Kesi Manaog sa detalye. Official ng mga kandidata itong mga magaganda, gwapo at mahihing mga bini-bini, binata at gays ng Ilocos Sur Festival 2026 pageant. Ito ay dahil sa ginawang sashing ceremony sa mga kandidata ng Miss Ilocos Sur, Mr. Ilocos Sur at Ilocos Sur Pride Queen. Binati ni Governor Jerry Singson ang bawat isa dahil sa kanilang partisipasyon. First of all, I would like to congratulate all the municipalities and cities who supported One Ilocos Sur Festival through our hosting of Miss Ilocos Sur, Mr. Ilocos Sur, and Pride Ilocos Sur. This will showcase the true identity of Ilocosurian. Sabi nga namin sa kanila na you don't only represent yourself, but you are mostly representing the towns where you came from. Ano ang identity ng inyong municipality and cities, ang pag-uugali and everything. All the moral values that created you. You are now the ambassador of each of your municipality and cities. Ang paglalagay ng such ay ginawa ni na Governor Singson, Bokal Pahina Saragosa at Bokal 3rd Ranches. Ayon kay Bokal Saragosa Committee Chair, masaya sila dahil maayos ang ginawang presentasyon sa kanila. Maragsakan kami launay, nagpipintas, ken nalalaing dagiti contestants tayo, and we really are very happy nga makita ti diversity dagiti contestants tayo, and that is something that we welcome for Pride Queen and also for Mr. and Miss Ilocos Sur. And we are hoping nga tultuloy dito nga enthusiasm and energy for the coming days for in celebration of our Ilocos Sur Festival. At kahit ito'y sashing pa lang, ngunit ipinakita na ng bawat isang contestants ang kanilang galing, talino at ganda, lalo na sa pagtanong ng mga media sa kanila. At first, sir, I was so nervous because this is my first big stage, and I don't know how to communicate with other because I'm too shy. But I guess it takes time to gain that confidence. Iti mo na nga edition iti Pride Queen, iti dream ko talaga kat pa mangabak iti Corona. But over the years, iti talo nga edition nga hanak nakaskastrek, iti talo nga daras, I have realized nga iti dream ko lang tatankot haan nga mga bakti Corona, but I wish mga baka kumamot, but the pinaka main goal ko is to be seen and to be heard, kasi adumat lang iti padak nga kasla mabutang nga rumwar iti comfort zone da, they're afraid to be seen and to be heard kasi adu ti mga ibagbaga nga handa kaya, so siya kaya kung agbal nga representasyon kanya da nga no kaya da. Ang sashing ceremony ay ang paglalagay ng sash na nagkukumpirma na silang opisyal na kandidata ng pageant. Gaganapin ng Mr. Ilocos Sur sa February 5, ang Ilocos Sur Pride Queen ay sa February 6 at February 11 naman sa Miss Ilocos Sur. Lisensya ng driver ng dump truck na bumangga sa isang jeep sa Isabela, babawiin ng Land Transportation Office. Yan ang ating alamin sa detalye ng pagbabalik ni Alma Carlos. Naglabas na ng show cause order ang Land Transportation Office Region 2 laban sa driver ng dump truck na bumangga sa isang jeep sa National Highway ng Barangay Mambabanga, Luna, Isabela noong January 21, 2025. Sa viral video, kita ang dump truck na nawalan ng kontrol at nasakop ang kabilang linya kung saan bumabaybay ang jeep. Ayon sa show cause order na inisyu ng LTO Region 2 sa driver ng dump truck, lumabag ito sa batas trapiko sa kasong reckless driving at improper person to operate a motor vehicle
vehicle. Dahil dito, binigyan siya ng 3 araw para magpaliwanag kung bakit hindi dapat suspendihin ang kanyang lisensya. Samantala, nangako naman si LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilaw na titiyakin niya na managot sa batas ang driver. Nagpaalala rin ito sa lahat ng mga nagmamaneho na maging maingat at responsable sa paggamit ng kalsada upang maiwasan ang ganitong uri ng insidente. At yan mga balitang aming nakalap sa North Central ngayon. Maaari kaming ipalo sa aming mga social media accounts para palaging updated sa aming mga live stream. Ako si Jerry Gabaon, magandang hapon, North and Central Luzon.